Okay guys, magandang araw ulit sa inyo, no? Makakapag-update ulit tayo sa kalapati natin. And bago yon, gawa muna tayo ng DIY na patukaan natin gamit itong pinaglagyan ng whipped cream. Madami kaming ganito kasi yung kuya ko, nagbe-bake siya kasama yung asawa niya. Yung ganito, tinatapon nila. Sabi ko, akin na lang para paglagyan ko ng ano, pag nagpapatuka tayo, ano. Kasi pag gamit natin yung typical na patukaan, sa case ko kasi, nagpapakain ako bago ako pumasok, which is napakaaga talaga, alas 5. Naiiwan ko na yung patukaan dun sa kulungan. Ay, ang nangyayari, natataian nila, sobrang dumi na, pwedeng magkaroon sila ng sakit, ano. Kaya ngayon, gagawin natin to. Bubutasan lang natin dito para hindi na rin matayan kasi may takip nga. And then, pangalawang purpose nun, hindi na rin tumatalsik-talsik yung patuka. Kasi pag dito, minsan tumatalsik dahil sa ginagawa nila eh. Kinahawi ng tuka nila, no? Kaya ito, try natin muna to kung gagana talaga. Then, ang gagawin lang natin, putulin natin dito para lusutan ng ulo nila, no? Tara! Yan. Once na naputas na natin, paganto na yung putol natin para mas mabilis. Pag ganito kasi mas matagal. Ang sukat lang natin kasi laki lang nito yung pinaka sticker niya, no? And tanggalin natin yung takip para mas yun. Yan na, nang butas na. Tanggalin na lang natin tong excess. Then, linisin na lang natin yung maliliit na excess dito para mas maayos tignan. Then, may nagawa na rin ako yung dalawa. Yan. Dalawa na ako. Dalawa lang naman kailangan ko talaga para dun sa brinib. Sa may inakay. Yan, malinis na yung dito. Then, ginawa ko lang to para may pakita ko sa inyo kung paano ko ginawa. Thank you.
yun, try na natin pakainin ano, yung kalabating mainakay. Eh, tanggalin muna natin yung takip. May dumi pa sa loob eh. And nalinisan ko na rin naman to. Nasabon ko na rin. Yan, okay na. Nilagay tayo. Tinasan ko na rin para mas marami akong malagay na patuka kasi hapon na rin ako umuwi. Minsan walang nagpapatuka ng hapon para maka-stock na rin sila. Ayan, try natin pa paano. Ayan o. Diyan lang sa gilid para. Ayan, kumakain naman na siya. Medyo nahihilang pa no kasi nga may sara. Kala siguro nila may tubig. Sara na natin to. Layo tayo antay para hindi mailig. Ayan, kumakain na sila. Ay, lumabas. Nakabukas yung pinto. Kasaway talaga yun. Ay lang. Iyaan mo siya. Naiilang pa sila eh. Isang bilis o. Yan, okay na. Meron pa isa-isang lumalabas pa rin. Hindi naman siguro talaga maiwasan kasi meron talagang butas na lalabasan. And kailangan siguro natin lagyan ng tali or alambre para hindi nila mausog-usog yung patukaan, ano. Kasi parang sobrang laki niya sa lalagyan, ano, sa patukaan. Mababa para sa kanya. Pero okay lang, masasanay din niya. Kung mapapansin nyo, wala yung dalawang inakay mo. Ilagay ko muna sila dito. Yan. Kamukhang-kamukha ng tatay. Wow na. Papakainin ko sila. Try ko patukain yung kusa lang para dapat maaga natututo na sila. Itong mga to, tapos ko nang pakainin. Painumin na natin ng tubig. Yan. Wow na wow. Ang dami nila, no? Wow, na wow. And eto, tapos na rin natin mapakain. Lagyan na rin natin. Yan.
Yan, kumuha na tayong patunga para sa dalawa. Ayan sila. Yan. Ayan, tumutunga na kahit papano ano. Kamukha ng tatay. White feather lang to. Ayan, para unti-unti na sila natututo. Gutom na gutom. Kuhanan din natin ng tubig. Mabuka lagi pakpak na ito. Dito. Ayan, marunong na sila. Ayan, good news, no? Ito, yung kamukha-kamukha nung tatay. Ito yung mas malaki. Pero, halos pantay lang naman sila. Pakpak nila, ang gulo, no? Tsaka sanayin na rin natin pag magpapatunga tayo sa kamay o kaya malapit sa atin para hindi sila habang lumalaki, magiging kampante sila, no? Tapos itong isa, medyo iika-ika kasi pumasok yung paa niyang may ring. Doon sa kulungan, yung sa apakan nila. Yun yung isang disadvantage ng double cage kapag may inakay. Lumulusot talaga yung paa, lalo na pag bumababa sa nest box nila. Wait lang. Isa. Ayan o, nauusog. Kaya kailangan natin lagyan ng tali o kaya alambre para hindi nila mausog-usog. Ayan, lumakad na. Mamaya lalagyan ko yan para. Asya. Ito, naipit yung paa. Lagi nakaupo. Pero nakakatayo pa naman siya. Yan. Ito. Ayan. Napakain na, no? Bas kasi yung tatay. Eh, nangangatayo pa rin naman siya.
siya, busog na. Tatayo. Lalabas-labas, gusto rin pumasok. Ayan, kumukuha ako ng para sa thumbnail ko. Ang kulit-kulit naman, galaw ng galaw. Oh. Papasubo yung isa. Ayan, medyo namamaga yung paa niya, no, yung sa may bandang ring. Ayan, papasubo. Hindi ko makuhanan para sa thumbnail ko. Tinagsa nila yung grits, no? Ito yung tinatawag na ano, mukbang. Mukbang ng kalapate, no? Yung kasamang patuka ay yung hindi naubos ng dalawang inakay kanina. Sinama ko na yung grits. Yung redstone. Wala. Bang, galing. Napili nila yung redstone. Lagyan pa natin. Mukhang kulang sa kanila eh. Dami nila eh. Oops. Pagdagan natin. Yun, kalapatids, no? Ayan muna sa ngayon yung update natin and wala muna tayong shoutout. Ipunin muna natin kasi ilan pa lang din yung nasa comment section natin. Yun lang. Maraming salamat ulit sa pagsama sa akin sa araw na to, no? Sa panonood sa YouTube channel ko. And huwag kakalimutan, ishare na rin natin yung video and like and subscribe sa channel natin. Yun lang, maraming salamat sa inyo, kalapatids. And pahabol lang pala, kung napanood nyo yung last video ko na winners begin early ata yon na title, yung sa shoutout ko doon, may special shoutout tayo yung classmate ko, no? Nagpa-shoutout siya, siningitan ko na baka pwede niya tayo i-sponsoran. Then nag-chat siya sa akin, napanood niya yung video. Ano daw ba yung sponsor niya? Sabi ko, pwede mga accessories, tea box, mga patukaan, painuman ng kalapati, pwede na yun para maipamigay natin sa mga viewers natin, sa mga nanonood talaga ng videos natin. Ilang, try ko siya kausapin kung matuloy talaga yung pag-sponsor niya sa pag-gift natin sa channel. Ilang, maraming salamat ulit sa inyo.